What's up mga katropa? So, ito na si 650 natin. Muli na siyang naka-recover mula sa pagkaka-aksidente. Yan. So, share ko lang sa inyo yung mga paraan at yung mga inaayos sa kanya at kung ano yung napalitan at yung mga discarding ginawa. Yan. So, ganun din naman yung riders nito nung pagkaka-aksidente nagpapagaling na rin. Hindi naman siya ganun kalala, pero medyo may tama talaga. Tulad niya tangke. So yan, buhay na siya uli. Pwede na siyang gamitin sa mga rides. So ito yung mga naging tama niya mga katrops. Yan, basag na dito. So wala pa kasing out of stock kasi sa planta, waiting pa tayo na magkaroon ulit ng pyesa. Yan. Ito may crack na rin konti. So hindi naman siya ganun ka ano. Yan, pati yung windshield natin tama na rin to. May crack na rin. Yan. So ito mga katropa, actually ito ay wasak talaga to. So nagpunta ako sa Ninja Shop, talagang out of stock na rin. So ang ginawa namin dyan, pina-repair ko, pina-fiber ko sa mga nagpipintura ng sasakyan. Yun, so okay naman siya, para siyang urig pa rin, parang walang nangyari. Kung sa likod nito mga katropa, puro epoxy tsaka fiber. Yan, so itong tangke, yan, buti hindi nabutas. Yan, subala kong pamasilyahan. Ang brand new nito nasa 20,000, nagtanong ako dun sa Ninja Shop. So ito bago rin to mga katrops. Putas din dito nabutas. Yan, nagawa na rin, napalitan ko na. Yan. So ito, tama niya. Gas. Bali putol na rin tong kabila. Yan, putol. So yun lang naging tama sa kanya. At itong sa kabila naman, ito wasak din to dito. Ito bago to. Pati yung reservoir ng coolant mga katrops, wasak na wasak din. Bali out of stock na rin siya. Waiting na rin tayong dumating yung pesa na yon. So nung habang wala pa, gumawa ako ng pansamantalang reservoir. Nakabili ako ng alam mo yung lagayan ng brake fluid na parang baso. Nabibili yun sa auto supply. So pansamantala yun munang kinabit ko para magamit lang siya. And then pero habang kinabitan ko siya ng ganon, yung reservoir niya dati, ito pina-repair ko na rin, pina-fiber ko rin. Yan. So nabuo naman. Okay naman, wala naman tagas. Yan. So pwede na. Pwede natin siyang gamitin sa ating paglalakbay, ating pagra-ride. So overall, yun lang naging ano sa kanya. Wala naman naging problema sa manobela din. Buti nga hindi bumengkong tong shock natin sa harap. Yan. So sanhi ng pagkaka-aksidente niya mga katropa, baka. Yan. Baka naman, yung mga may-ari ng baka dyan, yung may mga may-ari ng hayop na nagpapagala-gala sa kalsada. So although na alam naman natin na hayop yun, pero dapat nun anuhin ng mga nagmamaykan dahil minsan nakakaabala o nakakaperwisyo, diba? Isipin mo, baka nasa kalsada biglang tumawid o naglalakad. Minsan nga, mayroon pang natutulog sa kalsada, hindi kami makadaan. Experience ko rin yung ganun. Yan, so okay naman. So halos 3 weeks to naka-standby. Yung battery natin na-drain na. Ayaw tumanggap ng karga. So napalitan na rin natin. Yan guys. So sana naman yung mga may-ari ng mechanic dyan na
huwag niyo naman pabayaan na pag-alagala dahil minsan kasi nakakaperwisyo din. Yan. Maging irresponsible po tayo sa mga alaga natin nang hindi tayo makaperwisyo sa iba. Yan. So yung riders na ito nagkaroon ng fracture sa balikat. Siyempre, ang laking gastusin nun. Ang laking gastusin nun sa ospital. Yan. Tapos, trabaho pa, nawala pang trabaho. Yan guys. Buhay na ulit si 650 natin. Pwede na tayong lumaboy. Yan. So, paalala at isang malaking lesson sa atin to. Mag-iingat tayo. Magdodoble ingat tayo o triple ingat pa. Dahil hindi lang tayo ang nasa kalsada. Marami hayop sa sakyan. Marami patako. Yan. So, kailangan natin mag-iingat. So, ngayon lang tayo nakagawa ng bagong video dahil nagkaroon tayo ng sakit sa mata. Medyo masakit ng mata ko pag nagsiselfone ako. So, ipinahinga ako muna. So, pag nag-i-edit ako, basta nagsiselfone o kahit ano. Yan. So, yun guys. Buhay na ulit si 650. Or okay naman siya. Wala namang nagbago sa performance ng makina. Buti ganun lang yung nangyari. So yun guys, see you on my next video. Ito nga pala, si Born to be Ride.